So, eto guys, eto yung isa sa nabili namin sa All Home. Shelf siya. Yan. So, ilang layer siya? 1, 2, 3, 4, 5 layer na wood type. Tsaka makapal siya. So, ganyan siya kataas. So, papakita ko po sa inyo pag inassemble na po ni Loves ito. Yan. At yung next project namin, kaya kami bumili nito. So, i-vlog namin at papakita namin sa inyo yung next project namin.
Ayoko na na, pangalit. Ayan na. Yan na. Yan na. Okay.